This morning, everyone. My name is Russell Fernandez from Santa Cruz, Laguna. Yun. So, ako po ay Silver Associate of Max International. So, nakilala po namin si Max International noong 2016. Gawa nga po na aking brother, talagang nagkaroon po siya ng health problem. Pero nag-take po ako ng Max products noong 2018. So, 2 years po bago ko po talaga siya na-take. So, bago po ako uminom ng Max, meron po akong skin allergy. Yung skin allergy ko po, yun po yung mga butlig-butlig. Kapag po talaga kinamot, sobrang kate. Tapos talagang struggle maligo sa Siyempre po, pag napasok, kailangan umaga pa lang, ligo na talaga. So, yung struggle ko kasi sobrang hapdi talaga. So, sabi nga po nila mama sa akin, huwag mo nang kamutin ang kulit-kulit mo. So, ako naman po, syempre, hindi ko rin po alam kasi pag natutulog po, hindi ko po namamalayan na kinakamot ko na. Tapos pagtingin ko na lang po sa may kuko ko, ayun, doon po, dugo-dugo na siya. So doon, dahil nga po dito, talagang, nung 3 years old pa lang daw po talaga ako, meron na ako nito. So 17 years ko po siyang dala-dala. So 2018, nakapag-take ako, madami na rin po kasi akong tinig na gamot. Tapos mga ointments, kasi nagpa-check up na rin po kasi sa mga iba't ibang uri na doktor. So yun, tinake po namin yung gamot, tapos ointments, pinahid po namin dito sa mga sugat ko. Wala din po talaga nangyari. Bumabalik po rin po talaga siya. So nung nag-take po ako ng Max products, nagulat po ako kasi within a week, bakit dumami? Dumami po talaga, sobrang dami. Parang nagmamapa po sa katawan ko. So nagulat po sila, mama, ang dami niyan. Ang nararamdaman ko naman po nun, nung pagdami, parang sumisingaw po. Ramdam na ramdam ko po talaga, sumisingaw siya. So sabi ko, baka nagde-detox lang ako kasi yun po yung explanation na nag-introduce po sa amin. Si Diamond, Rene, and Ronald Fernandez. Meron po talaga siyang detoxification. So ramdam na ramdam ko, within a week din po, nagulat din ako. Kasi katulad nga po ng sinabi kanina ng ating product presenter, na ang Max products ay hindi gamot. Meron po rin po akong pinapahid na ointment at nainom din po ako ng Max products. Ang magandahan lang po nito, nagtutulungan po yung dalawa. At dahil nga po doon, within a week lang din po, natuyo yung mga sugat ko yun. So doon po, magpapasalamat po ako sa nagpakilala sa amin. Siyempre po sila Diamond, Rene, and Ronald Fernandez. Kung hindi sa kanila talagang, hanggang ngayon, daladala ko pa rin itong aking allergy. So dahil din po doon, yung health problem ng aking kuya, talagang umayos din po talaga yung kanyang health. So nagpapasalamat ako sa Max International. At yun lamang po.